11 taon pagkatapos na manalasa ng Bagyong Ondoy sa lungsod ng Marikina, naulit ang hindi malilimutang trahedya. Sa edisyong ito ng Paninindigan ay ating alamin hindi lamang ang mga kahirapan na kanilang naranasan dulot ng Bagyong Ulysses, kundi higit sa lahat ang kanilang mga natutuhan sa mga pagsubok na pinagdaanan. Maraming lugar ang binaha na Malaondoy, lalo na sa Marikina City. Nagulantang ang lahat sa mabilis at di inaasahang taas ang baha sa Marikina sa dami ng ulang ibinuhos ng Bagyong Ulysses. Ang taas ng tubig sa loob ng Provident Village, Marikina kahapon ng umaga hanggang sa mga kawad na ng kuryente. Paghupa ng malakas na bagyo, tumambad ang ganitong senaryo. Labing-isang taon na ang nakaraan nang ito'y huli nilang maranasan. Nalipat po ako dito sa Provident ng 1993. Nung undoy talaga hindi ko akalain ganun na mangyari. Dalawang sasakyan ko lubog. Ito naman po sa Ulysses, in-anticipate ko na. Yun, overnight lang, talagang lumubog na po itong Provident. Ngayon, bago dumating po yun, alas 4 ng madaling araw, gumising na po ako. Nilako itong bahay, inilikas ko na po yung sasakyan. Talagang nilabas ko na po. Hindi ko akalain na halos undoy din po ang mangyayari. Katulad ng Bagyong Ondoy, malaki ang pinsala ng nagdaang kalamidad. Puro putik. Ngayon, nandito po tayo sa baba ng aking tahanan. Ito po ang dining room ko, supposed to be po. Dito nakalagay round table. Ngayon, andun na po siya. Pinadpad po siya ron. Ito naman po, galing sa salas ito. Yan. Dito naman po napunta. Lubog po ito. Hanggang second floor po. Ito yung dirty kitchen. Washing machine, wala na. Ayan. Tumumba. Ito ang dirty kitchen po. Talagang napaka-dirty. Ayan. Ito pong Provident po. Itong bahay ko po rito. Ay, talagang napamahal na po sa akin to. Alaga-alagaan ko pa rin po. Bihira naman po yan. Hindi naman po araw-araw ganyan Yung kapit-ngayon ko nga rito, humingi pa ng payo sa akin. O kuya, ano bang gagawin natin? Sabi ko, buong mundo, nangyayari yan. Eto dito, payapa tayo, tahimik. Ika nga, talaga i-design na lang natin yung bahay natin sa ganito. Anticipate natin. Yun. Tayo buhay, malakas. Yun po. Ang pangyayaring ito sa Provident Village ay siya ring makikita sa malaking bahagi ng Barangay Nangka. Pinuntahan namin ito isang araw pagkatapos ng pananalasa ng Bagyong Ulysses. Yan. Ganito rin po ang senaryo ng Ondoy. 1 month na puro ganito lang, hindi ka makakadaan ng sasakyan ng gagamitin. Sa tingin niyo, mas mabilis ang recovery po? Mas mabilis ang recovery ngayon. At saka yung kilos ng tao. Kasi naranasan nila na yung Ondoy. So yung alam na nila yung gagawin sa paglilinis.
Dito po tayo. Ayun, malapit lang pala. Ito po. Matagal ng residente ng Marikina ang mag-asawang Lito at Lenny Manalo. Dito na sila ipinanganak at nagkaroon ng sariling pamilya. Nasubaybayan nila hindi lang ang pag-unlad ng kanilang barangay, kundi maging ang paglubog nito sa panahon ng dalawang hindi malilimutang bagyo. Lenny, sa ngayon, anong pinagkakabalan yung mag-asawa po? Ito po, naglilinis kasi wala pa naman pong pasok yung asawa ko dahil nga po lahat naman binaha. Kaya ito po, inaayos po namin. Tapos ito po yung bahay ng kuya ko. Ito po kami nagdadaos ng pagsamba pag Miyerkules. Inuna po namin nilinis kasi ito pong ginagamit namin pag sasamba sila. Lalo na po yung mga anak ko, hindi pa pwede sa kapilya. Gaano kahalaga yung pagsama para sa inyo po? Ay masyado pong mahalaga kasi doon lang kami kumukuha ng lakas. Sa nangyari sa amin, sa pamilya namin, yun lang po talaga. Kaya sabi ko, kahit anong mangyari, hindi natin kakalimutan ng pagsamba. Kahit kahit putik-putik tayo, sasamba tayo, walang problema po doon. Itong katabing bahay, dito nakatira po. Opo, ito po yung bahay namin. Dito po yung bahay ng magulang ko. Ito po, ang itsura. So, ngayon pala may naglilinis po Opo. dito. Tapos doon po talagang bahay namin. Opo. Dito po hanggang saan yung tubig po? Ito po. O hanggang ngayon, Ayan marka pa rin po, no? Opo. Ito pong barangay Balubad ng Ka, malapit po sa ilog. Kaya po, madali na pong anuhan ng tubig. Kasi wala na po kasi mga puno. Hindi katulad po dati na bukid po iyan. Marami pong nakatanim. Pero ngayon po, puro bahay na po yan. Wala na pong ano. Tapos meron pa isang ilog po sa kabila ho, di ba? Opo. Doon naman po, parte na po yun ng San Mateo. Papasok na po ng San Mateo sa may Nangka. Dahil sa dalawang ilog na nakapaligid, ang Barangay Nangka ang isa sa pinakamabilis na binaha dito sa lungsod ng Marikina. Nung kasagsagan ng bagyo, nasan po kayo noon? Nasa bahay pa po namin kasi wala pa naman po tubig dito. Opo. Kaya, pero nakaantay na po kami. Kaya nag-antabay na po kami. Kinuha na po namin yung gamit namin kung sakasakali para po madaling kunin na lang pag andyan na po yung tubig. Yung tubig ho ba, mabilis lang tumaso rito? Mabilis po, mabilis po. Dito po, sa bahay ng pinsan ko, yan po, dyan po kami umakyat. Sa taas mo rito? Opo, dyan po. Sa aming mga nakausap dito sa Marikina, masasabing pinakamasaklap ang sinapit ng ilang pamilya na nasa Barangay Tumana. Hindi lamang naapektuhan ng pandemya ang kabuhayan ng mag-asawang Jean at Brian Batohan. 3 araw bago ang Typhoon Ulysses, nadamay ang kanilang tahanan sa mga nasunugan. Dito po yung area kung saan po yung nagsimula po yung apoy. Tapos kumalat na po at nadamay naman po yung banda dito po. Sa amin din po nadamay na. Yan po yung Naubos po, naubos po talaga. Ilan lahat yung bahay po diyang nasunog? Tansya ko lang po siguro nasa 20 o wala pa. Mga ganun Mga po. bahay. Opo. Sa ngayon po, yung mga magulang, saan po Ayun, nandun po, tumutuloy dito? andun po ngayon sa sa school po. Lahat po nang naapektuhan. Evacuation center po. Opo. So, bali pagka umaga, nandito kayo. Opo, para po maglinis na rin po. Tapos pagkagabi, Paggabi doon po kasi nga po, hindi rin po makakatulog ito. Wala po talagang ano. ating Tulugan. Opo. mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, sinisikap nilang agad na makabangon mula sa magkakasunod na trahedya. Ito po yung bahay namin na nawala na. Second floor po namin, yan po ang pinakabahay namin. Nandiyan po yung kusina namin. Ito na po yung mga relief na damit na nakuha na anuhan na rin po ng baha. Yan din po, kaya wala rin po kaming masuot.
Po, nakikigib lang po kami sa kapitbahay. Na wala po kami tubig ngayon sa gagamit sa paglinis, pag CR po. Kaya po ganun, ang hirap. Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, naging maagap ang pagtulong ng mga kaanib sa iglesia. Sa kasagsagan ng bagyo ay may mga isinagawang rescue operations. Paparating pa lang ang matinding kalamidad ay nakapaghanda na ang iglesia ng mga relief goods. Kaya paghupa ng bagyo ay agad nang nakapagpadala ng lingap sa mga nasalanta. Kapasalamat po kami sa tagapamahalang pagkalatan, sa kapatid na Eduardo Manalo na kahit po nasa malayo siya o ano pa, marami po siyang iniisip pero nagagawan pa rin po ang mga kapatid ay kanyang lingapin po. Masyado pong malaki ang naging pinsala sa mga kapatid po natin. 70% po ng population ng lokal ay lubog po ang lahat ng kabahayan ng mga kapatid. Nung mabalitaan po nilang naalaala po kami ng pamamahala, nagalak po ang mga kapatid. Nagkaroon po sila ng pag-asa. Ang pagtutulungan ng mga non-government organizations at iba't ibang sektor ng pamahalaan ay malaking bagay ayon sa mga naging biktima ng kalamidad. Bawas na ang kanilang isipin sa pagkain at iba't ibang pangangailangan, kaya mas natututukan nila ang mabilis na pagbangon. Malaking tulong po sa amin tong lingap. Mayroon na po kami pangluto, pangsaing po, mga pangkain po namin sa mga anak ko po. Sa kabila ng magkakasunod na mga unos na dumating, ito pa rin ang kanilang damdamin. Bukod sa nabasa na lahat ng gamit namin na nawala na rin mga kabuhayan namin. Pero pinagpapasalamat namin sa Diyos. Buhay po kami ng aking mga pamilya. Sa kabila po ng kalamidad, nagpapasalamat po kami at wala pong napahamak sa amin, lalo na po sa mga kapamilya namin na nasa lanta po ng sunog at bagyo po't baha. Kahit ganito pong nararanasan po namin, hindi po namin kailanman na hindi naiisip ang Ama kasi po ngayon na buhay po kami at malakas, hindi niya po kami pinapabayaan. Ito pong nangyari sa amin, sinasabi na lang po namin na kasama ito sa pagsubok sa amin kung hanggang saan kami tatagal. Pero basta't po kahit na ano pong mangyari, hindi po kami nakalimot na sumamba sa Diyos. Nasasabik po kami pumunta ng kapilya at doon po manalangin ng sobrang pagpapasalamat po namin. Buhay pa po kami, lalo na po't kami makakasamba pa po sa Kanya. 2 araw pagkatapos ng kalamidad, sumapit ang nakatakdang pagsamba sa mga lokal na Iglesia ni Cristo dito sa Marikina. Saan man sila naroon, kahit may kani-kanyang kahirapang pinagdaraanan, namamalaging iisa ang kanilang pananampalataya. Doon po sa pinanggagalingan namin evacuation center, marami pong nakatingin sa amin kung bakit po nakabihis kami ng maayos samantalang kami po galing sa baba na putik-putikan. Ang sinasagot po namin, hindi porket nagkaroon ng kalamidad ay hindi na po kami sasamba dahil ito po yung aming tungkulin. Wala po kaming nailigtas na damit gawa po sa sunog na nangyari. Kung ano po ang suot namin, yun na lang po ang aming natirang damit. Pero sa araw ng pagsamba, ano nangyari? Ba't nagkaroon kayo ng maayos na damit pa rin po sa pagsamba? Nagkaroon po kami ng maayos na damit nung kami po yung namamalengke ng ate ko. Tinawag po kami ng kapatid at hinabol po kami. Iabot po sa amin ang damit po pansamba. Ang nararamdaman ko po ay kasiyahan kasi po hindi po kami nakakalimutan ng mga kapatid. Sa panahon po ng kalamidad, lalo po kailangan natin ang tulong ng ating Panginoong Diyos po.
Ang mag-asawang Lito at Lenny ay kasama sa mga nangunguna sa paghahandog ng mga awit ng pagpupuri sa Panginoong Diyos sa lokal ng F. Manalo sa Nangka, Marikina. Nung nalaman po namin na may darating na bagyo, ang unang naisip po namin, maitabi yung gamit namin sa pagtupad. Iyon po yung pinalaki sa amin ng magulang namin na kahit anong mangyari, wag namin pababayaan ang aming tungkulin, kahit anuman pong pagsubok ang dumating sa amin, basta hawak po namin ang aming tungkulin at tutuparin po namin habang buhay. Hindi po kami papayag na hindi kami makasamba, makatupad, at hindi rin po kami papayag na mawala sa pagka-Iglesia ni Cristo. Lagi po akong nananalig sa Diyos na kahit na mahirap ang buhay, hindi ako mawala sa aking tungkulin hanggang sa aking kamatayan, baon-baon ko ang aking karapatan. Para pagdating ng ating Panginoong Jesucristo, tagumpay po akong sasalubong sa ating Panginoon. Dito naman sa lokal ng Barangka, Marikina, bilang Pangulong Diakono, isa si kapatid na Reden sa mga pangunahing nangunguna sa mga isinasagawang pagsamba sa Panginoong Diyos. Ang itinuturo po ng Diyos sa atin, lalo na po ngayon sa pangyayaring ito, yung pag-asa natin, yung pananampalataya, huwag natin kakalitaan lalo na po yung mga pagsamba. Dahil dito po tayo tinuturuan yung mga dapat natin gawin at tatanggap natin ang mga biyayang espiritual na totoong kailangan po ng bawat Iglesia ni Cristo. Sa kanilang patuloy na pamumuhay sa araw-araw, gabay nila ang mga aral ng Panginoong Diyos na itinuturo sa panahon ng mga pagsamba. Ang naalala ko po sa mga itinuro ng ating tagapamahalang pangkahalatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, ay manalig po tayo sa magagawa ng Diyos sa atin. Maraming pagsubok, maraming kabagabagan, andyan pa po ang pandemya, pag-uusig, lahat po ng pagsubok ay talaga pong mararanasan natin. At lalong nagpapatibay po sa atin ito, ang mga pagsubok na ito dahil tuwing magkakaroon po tayo ng pagsubok, lalong malapit po tayo sa Diyos. Lalo na po pag sinusunod natin ang kanyang mga utos. Ang naalala ko po, naturo ng tagapamahalang pangkalahatan, yung lagi ka lang manalig sa Diyos, manalangin, kahit na anumang pagsubok ang dumating sa buhay, kapit lang, andyan ang Diyos, laging nakabantay, nakatingin, kahit na anong mangyari. Katulad ng nahayag sa mga nagdaang pagsubok, patuloy silang maninindigan sa kanilang taglay na pananampalataya sa Diyos. Lubos nilang ilalagak ang pag-asa sa biyayang darating. Kahit na anong kalimidad, pagsubok, basta manindigan ka lang. Nandiyan ang Diyos na laging tutulong sa'yo. Natutunan ko po sa mga nangyari po sa amin, sa mga nangyaring sakuna. Lalo po ngayon na sa Ama lang po dapat talagang lumapit. Yung mga tungkulin po namin na dapat sundin. Nangako din po ko sa Ama na patuloy po akong maglilingkod. Patuloy po kaming sasamba, kasama po ng aking buong sambahayan. Naalala ko lang po nung panahon ng Undoy. Talagang naubos din ang kabuhayan, lahat po. Pero totoo, lahat ng pangako niya. Ibinalik niya lahat. Sobra-sobra pa po. Na kahit na hindi pa hinihiling sa kanya, talagang ibibiyaya niya ang pangailangan. Hanggang ngayon po, yun pa rin po ang aking pinanghawakan. Lalo po ako nagtutumibay. Nandyan sa pagsubok ang nagpapatibay sa ating pananampalataya. Sapagkat hinihintay tayo ng Diyos na tumawag sa Kanya. Andyan siya para abutin tayo, tulungan, kupkupin, makapanatili tayo sa ating pagka-Iglesia ng Cristo. Yan po ang aking paninindigan.